Hey, what's up mga katrip? Welcome back to my channel. Ito na naman po ang inyong Kuya Rans. Welcome to Rans MTV. Welcome to my vlog. So by the way, kamusta na kayo mga katrip? And maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking mga vlog. At of course, shout out sa nanay at tatay ko at sa inyong mga subscribers ko at mga followers ko. And mga katrip, kung ngayon ka pa lang pasyal sa channel ko, ano pa yung hinihintay mo? Mag-subscribe ka na, kalimbangin mo yung bell na yan para i-update ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinopost natin. Paki-like, share, and comment lang sapagkat yung pag-like ninyo ay malaking tulong, malaking bagay po yan sa channel natin para mapansin tayo ni YouTube at may share ang ating vlog sa manonood. Yes mga trip, malling na naman tayo at pupuntahan natin ang isa sa mall ni Ayala, ang Trinoma Mall. Kasi gusto na tayo napadpad dito at nakapasyal. Alam nyo ba, may bagong mukha ang mall na to. Ibig sabihin, ni-renovate ang Trinoma Mall at balita ko napakaganda, maliwalas, lalong para ba siyang lumaki. So samahan nyo ako mga trip at pasyalan natin itong Trinoma Mall, ang bagong mukha ngayong 2026. Pero bago po yan mga katrip, intro muna.